Maraming nakikita sa San Francisco sa Amerika na hindi lumalabas sa mga postcard. Bandang 6th Street sa may gitna ng lungsod, mahihirap ang mga tao. Amoy ihe ang ibang kanto. Iba-iba ang lahi rito. Meron din Pilipino. Si Jason Mateo at ang kapatid niyang si Matthew ay pinanganak sa San Francisco. I love it when your heart beatbox and then it rocks out of your mouth. No doubt it comes out like a stout pouring water. Yo, we go out with daughters because this is how cool and smooth it be. Respectful, yes, I'm trying to teach you how to grow up. Always try to talk to your ladies before you try to get with them and commit, because breaking up is a hard thing. Understand, we bring a singing voice that's always a choice like hip-hop. Understand this artist. Tulad ng maraming kabataang Pilipino rito, lumaki si Jason na tinutularan ng kultura ng mga itim sa pagdadamit, pananalita at sa musika. Nakatira ako sa Daly City, California. I tend to say that I found out I was Filipino when I was 16. I didn't really know how it is to be or what is a Pinoy. I related to a lot of different other cultures. I chilled on these streets and just kind of picked up on a culture that San Francisco Bay Area. Dito sa maliit na teatro sa 6th Street ay patuloy niyang natutuklasan ang kanyang pagka-Pilipino. This melody is a scream rising our ancestors who fought in the Filipino-American War. 20 taong gulang si Jason Mateo at spoken word ang tawag sa sining niya. Kinilala rin siya rito ng media. Dito siya pinakakomportable sa teatrong kung tawagay Bindlestiff Studio, ang tanging teatro na pang-Pilipino sa buong Amerika. It feels good to like look at a lot of people that, you know, that look like me in a similar way, or you know, I can go like there could be a group of folks inside the lobby and I'll be like, shh, and everybody will turn around. So, feel welcome. Nagiging magandang halimbawa ang mga lumalabas dito na artist. Marami na kasing kabataang Pilipino sa Amerika ang nalulon sa bisyo o sumali sa mga gang. Mataas ang bilang ng mga suicide, dropout at teenage pregnancy sa kanila. Ang mga Pinoy sa Amerika ay may tuturing na invisible minority. Ang laging nakikita sa TV, dyaryo at sine ay mga puti o itim. Sa panahong ito, meron pa rin diskriminasyon. Maski 2 milyon na raw ang Pilipino sa Amerika, kulang na kulang pa rin tayo ng puwersa sa ekonomiya at politika ng bayang ito. Tatay mo'y di malaman ang gagawin, nabastan pati pagtulog mo. Suportado ang teatro ng kabataan. Walang corporate o government sponsorship ang Bindlestiff. Sa takilya lang nabubuhay. Parokyano rin ng Bindlestiff ang ibang lahi, tulad ng mga headbanger na ito na enjoy naman sa lupang hinirang. Ginaganap dito ang Pinoy's Pop Live Music Festival, ang pinakamalaking pagtitipon ng mga bandang Pilipino sa Amerika. Kahit saan yatang ipinanganak ang Pilipino, ay meron pa ring hilig at galing sa musika.
May mga pangalan ng CD at banda rito na makikilala agad sa atin. Ang ibang patawan ng komedyante rito ay tungkol sa magulang nilang galing sa atin. And my mom walks in and she's like, Holly, are you done with this? What are you doing? Put your pants back on! You've ruined the party! No more suman! Kung sinta ka rin ang mamamalay kita ang palatao po tabag mo! Opening up, spreading open the coconut. Juice running out. May obsession ang iba rito sa buko, kahit sa lata lang nabibili. With Pope. It's Matthew's favorite. Golden sweet corn, made in the Philippines. Napapanood din sa Bindlestiff ang tradisyonal na sining, tulad ng grupo ni Danongan Kalanduyan, isang maestro na taga Maguindanao. Dito ako unang nakapanood ng Pangalay, isa sa mga sinaunang sayaw ng mga Tausug Suholo.